Yan o. So, tapos yun yung maski baka away ginando, believe na makalimit ko. Dali ba katay? Yan o. Yung mga ganun ang kasi yan o. Medyo yung anak pulot ko ya. Tapos pulot na kasi o magagawa sila ko. Jadi na bibi bibi
Ano tayo kailan? Dito ba? Yung naglalak porque
Patos sa simbahan. Ayan ang ilang naman sa simbahan to. So yan. Abo magkakaroon na kami yung mga sa plaza sa akin. Abo, dalaw po sa mga ito nga. Ay, manugaring kasi alam mo sa pinakampito. Oo, mga kung banyo. Ngayon eh, dumanagad sa simbahan. Delikado magkaroon ng mga ito. Ako pala parang ano ba sa TV? Bayo mo po, mura ano na ito. Aw, sandali yan. Ang tawa. Ano ito?
Oo. Kaya pinaka-ano,
po sa akongkero. Huwag na may sa ano, sige po. Yung police sa kanila. Wala ako rin. Kaya hindi ko ako doon. Hindi ko talaga rin sa'yo. Once sa other place, hindi. Like, place ko rin sa kanila.
What? Ano ba nito? Paano? Ay, tato. Out na rin siya. Nakalik sa plan. Nakalik sa plan. Nakalik sa plan. Bakit ito? Bakit ito na rin?
dapat sila nakakabot.
Dapat kaya, duman kita nagbahala. Ito lang yung video niya, nakabot sa iyo. Kapag yung video niya, ito lang yung video, parang yung video na ito. Ako ang nagbayad. Sa inyo ito, sa inyo ito, pinapayal sa inyo. Narinig sa una. Makarinig ka na ako na makarinig. Magkatangkas ng mga ito. Ha? Tinapos ko, hindi nakapasok. Ano yung ako na kapag kung nagsumaan ng presyo lang, may ba ito? Ano? May ba ito yung presyo sila? Ano ba? Hindi ko kung nagsumaan na dapat. Ano yan ba ba?
Ay, everything is well with what you do. Meron pa makatutulong. Ito, kasama dyan sa salon. Oo, wala na ka naman. Ay, sa salon. Oo, siguro sa kambulan. Isang estado ba? Yan, yung sa ikama, yung garo, yung garo, yung garo. Yung yan, yung dapat puser, so,
ganun naman. Then, lalo,
Kapdaan nga, nagalit ka ba ako? Wala yung magpapas na yung laban. Mabubulit sa mga gano'n. Paano yan? Big master.
Regalo ka ni Ian Gachillo. Paano ikaw dito? Kasi dyan yung iba rin. Dyan yung iba rin. Marami yan ang sulit. Kasi siya napili ko. Yun ito. Baba. Ito na rin. Bumili mo ako. Ano na po? Huwag ilan dito. Army. Di ba dapat yan? Yeah. Uy, Army. Ito ay Army, Army. Ayun na siya. Tawag ka mga kapag ka matibo yung sige. Kaya ka dyan yun, pag inay tayo sa natin. Buong ilan ako. Ano?
tayo. Hello. Ay, laki.
tayo. Ayun. Yung mga luto, saan mo rin maluto? Hello, Ron. Come here. Ron. Come to the Ron. Mr. Kid, ano? Sa ano? Nakasal. Ano siya na? At siya niya na ito nawa. Alam mo. Medyo ko pa. Kuya pala ba yung parang isusubo ako? Pinawag, pinaseso. Ganun ako. Sabi ko. Makain mo ako, hindi ko kumakain mo.
Itabangin ako.
Ako sa akin. Yan, A4. Yan, Marban.
Kasi, diba? Kasi, puta. Diba? Diba? Ah, yan ah. Yan na ah.
Ano kawat yan? Hindi ano? Oh! Sumayan yan sa may dito. Oh. Ano ito? Ano yan o? Galing sa sakong batwalyo. Alam, kasi daw mo na madali. Bulok pa ba, at papa? Kasi dyan nakakuha kong piso.
Ibang na ako. Oo. Pause lang tayo. Open man sa to. Nabatas niya di. Nabatas ni DJ. DJ. So may record sa mga wala ka lang. Hindi kayo na kami na kasi. Hindi na kami Laka. Tapos manalo. Wala ka. Wala na. Bagang ni si Sir. Uy, ayun, may nagbabakay sa ako. Oh, three. Ikaw ang ground. Ako, slasher, Ano slasher? para gada. Gusto ko ikaw ang slasher. Para gada ka. May gada sa Bible. Ano? Pagula, sa Bible. Makarton man daw ako. Ay, nagawa ka naman. Ano yan nakawatay? Ah! Dali na! Sage! Ano yan? Untitled subject. Untitled subject. Ganyan. Ano ini? Tapak ang utak mo. Di mo ka nakawat. Bullshit. Di mo na ako pinag-blocks ko.
Malabas ka doon na. Kung kaya mo malabas doon ka, may pagmasakad ka baga, anong lukulos, tambakan na space, ang ganyan. Tambakan, ang ganyan. Slasher ka na naman? So, hey, password, kapag ako, Ano? Pag-block city ba? Dali na! Ano yan? Antal... Ano? Leo! Ano kung may Leo? Tapos nag-day. Alat? Sumakat ka na diyan, sumakat ka na diyan sa atan. Sa mga hagdan, tambakan ng space, nakalabas na, lalay ka. Ay, ito. Ay, kakal. Tambakan ng space. Tambakan ng space. Ang keto. Tambakan na lang space. Kompleto na ng space pag hagdan ng sa atan mo. Bravo. Hindi pa man, may ito pa. Hindi pa kami ito. Marami, hindi ka alam na magbilang ka sa survey. Mga ipagkulay, ipakopyo. Ilagan dito. Ano ko gusto ng mga ano ko? Ang pagdalaga. Oo, mas yan. Diyan, tayo kapagpudo. Ano pangalan mo? Oo na, ibas mo na. Lukso-lukso ka sana. Sabi ko mo ka. Buwan ba? Hindi ako amo kaso. Hindi ako amo kaso. Hindi ako. Lukso ka. Magpalabas ka doon ka. Oo. Saan naman? O saan? Tulog siya naman. Nasaan din ako siya? Saan? Saan? Kapag lang. Nailingan si Ate Magbarko. Kita niya din. Ano yung si Ate? Marami yan. Tawag ko. Yeah, ito. Bubu. Ulit, Ate Jade. Oo. Saan may nakakulay green? Sumpingan iyan. Nain ko na eh. Ay, kasi. Ano ba ko pala? Gusto sino ka ko kasi? Kaya to, hindi na ito. Ito? Hindi ko kalsan pa. Wala. Nagpita na lamang. Marami na ako. May nag-aabol sa ako. Patal. Sinapot. Patal, infected na ako. Pagsan ikaw sa kapatid ka.
Pupunta. Diba? So, 5, slasher. Pwede mo na sindo. Hello. Ito. Hindi, bako dito ako dito. Kaya na kayo. Sa sakit. Uy, Tiger. Ako mangyari. Dapat ka kulay blue. Ibig maging runner pa. O kano, pag pinuro mo ako space, marapan. Uy, ali ay ni. Wala na naman. Ayaw. Ah, Ano daw? yeah, kakain ba ako? Putik na tipi. Kakain ka ako. May sobra mo. Anong pangalan mo, te? Jamie, 64. Ah! Makata ko pa ko sindo. Runner na ako. Ano mo ako kulay ko lang? Body mo na ako sindo. Punta? Ano, te? Runner. Tanga? Ano pangalan mo? Runner. Kunta-kunta ka. Jamie, ano? Jamie? Jamie? Ikaw daw! Oo. Jamie? Ano? 64? 64? 64. Kaluin mo ko na. Well, nasa baba ka all na kulay blue. Ay, kulay ko lang. Runner ka. Ano ka dito eh? Jamie? Jamie ka ba niya? Jamie? Jamie, sabi mo? Ikaw lang si Bob. Jamie? Galing ako. Bibigyan mo. Oh, accept! Accept! Saan ako sa Indo? May naka-order ka ba? Ano si? Ano ini? Ano yung bibigyan mo? Ay, kumalihan. Hindi pa malikat mo. Ano? Kumalihan ka rin din. Atay! O, hindi nga, doon sa kuya, awak din sa inyo. Mag-join ka sa ko! Sa ikot, tuwag. Puta, Unfair? ay lagat ka. Unfair ako? Ano? Ano yung bibigyan ka unfair? Dapat ka lang.
Yung dalawang nakakulay ba yung dalawa? Pero mayroon. Ang lapid daw ulit. Grabe, ano na ako? Uling cold. Ano ako? Oo. Ay! Ano? Kulay. Violet. Ay, kulay. Ay, nako. Nagagano'n mo, ano? Ano? Hindi ka na. Nagagano'n mo, nabang. Sila ko ba? Yan lang. Kasi ako sa kanila. Buti ba yun ang mga laman, sinabay ako. Papatukan. Hello. Wala, sa jagger natin. Ano? Luwa. Hello, pa. Pakain ka. Ayun, malulog. Maganda na ako ng bata. Pag-quiz ka nga, Mal. May pangbawas ka? Oo. Marawas. Napatong ba ka nito? Oo, man na ini. Kaya, si Adi pa mo ito ka nito. Adi. Tapos kaya. bakit ba? Dito. Hey! Dito! Yung mga hey! Ay, kita. Uling free. Adi free. Please, runner ako. Ano ba? Ito na, please. Saban! Runner man kiray. Please na naman. Ay, kasi. Runner.
Ano din na naman? Ano nga yung ano ko? Kung ano, kiging. Ayos na. Nakakama na ba? Ano ang pag-inaabot ka? Yun. Tao po na. Yung quality kasi yung kamay ko, ay naglalita ko. See? Yan. Nakita ka din. Pero makadaling safe ay maging ano na Matibay pala. no, nakakadin sa tubig.
Hindi ba din ko naman? Ikaw pa sa Ah, hindi talaga ako. Hindi ko hindi ko man nga, hindi ko ako may mag-difficult para. Kuya, ako di ba nakita na ako? Gusto ko. Sa baba? Ayun, na. Ano siya na tawag ko ba? Kung motor sa ako, Masarap nila. Nene, nakasaya ko eh. Pupo ang mga hanggan. Tawa sa baba na lang po kayo.
Ikaw mga bubo. Aba, wala nyo nga magtero. Bakto ba? Hindi, basta. Pera. Pera ba? Sino? Parado also, ano, Likod. Likod na. sawan. Open. Dada. Hindi ba ng safety nun? Hindi mo maglalagay. Wala ka maglalagay. Diba yun sa GR? Kapatid ko, sige, pag ako nagpilig, mga drawing ko. Common ground, yan o. Yaglag. Kama pala, o. Ano ang mabawa ng tubig? Ito maganda ko. Ito, palayo mo kung ito. Hindi o. Ay, sige na. Palayo mo kung kano. Yan. Diba? Brown ka pala. Yung nang, Hindi na. Hindi ka. Hindi siguro. Bye. G. Pag nakakuha ka, mag-type ka. Diba? Diba? Bye. pag di mo ganti ka ko, lagi natin. Yan mo ba? Kung man talaga iya, buwang ka. Anong ayaw, pag-iwan kang po. Bang ka. Yan, pigo mo yan. Madilat ang Ah, saan. ano yan to, Asam sige? kayo mo. Sige, ano yan tunay? Oo. Dilat ka.
Kaya nada ko po ba? Bangka. O, dumaong putiray. Ako po mga nataraner. Makata. Ano yung ano ko na ilaw? Naulas. Dalihan mo na. Yan na. Lahat. Ako lang ng space kung nasaan yung hagdaan. Bilang-bilang ka. Ako lang nga yung space kung nasaan ka yung hagdaan. Hello, yan ang ganun yung tao. May ako makasabay siya. Ikaw nga ba kawali? Kaya off na off. Ano yan? Okay. Good luck. Ito. Ang gulat na sana. Daniel si ate. Oo. Ay, mga ano kayo ni Ranir? Oo, taog. Uling? Sage? Buang ka. Lucian, aswang ka. Ano kayo ni si ate? Ha? Hindi. Buang. Yan. Ganyan mo na. Hey, guwapa! Dali. Wala. Hey, boy. Bye. Bye. What's up? Bye. Ikot na ako. Yung gaganda ng tulig eh. Gusta, di ka naman. Ganun ka na. Hindi mo ano nito na kami. Kapag na to. Parang kasi. Baby. Okay.
Ikaw ako Mary Jane. Wala niya ako. Ako man baga. Ano, Jane? Ano? Uy, nila, please. Oh. Ano? Ay, Jane, tabang! Ano ang frozen? Bukan ba pinang dapat? Tama na rin. Jay, tama! Madalit mo ka pala. Ay, wala. Ulitin sila, sir.
Slasher tape! Slasher. Wala akong slasher. Ano pang tape? Tape. Kaya ano pang tape? Oh. Butin na naman. Kaya ano pang tape? Bro. Huwag na naman. Saan ka dito? Slasher tape! Slasher! Ikaw kasi.
Ano ba pelikula? Ito. Ito. Running. Meron dyan. Ini pero ba yung parang yung Roblox? Uy, sama ka. To the moon. Ang dami. Ikaw. Yes. Ilapit ko yung anak ko. Hi. Nakabot siya. Ano? Nakausap ko. Date. Makasurvive. Ito. Dragon na. Uy, Alir. Alir. Ano naman sila sa date? Ay, hindi mo digdig. Ito doon yung luman ito. Jakarta. Holiday. Hindi ko mga parkurista.
Quiz ka naman. Yan. Kumansay ka doon sa araw. Order ako. Open siya po. Respect sabi sa po.
Ano ba yung naman ba? Yan yung nakasama sa kasama.
Dapat mo nagka-distribute yan. Nagkagawa ng parang. Ay po yung mga at least pwede rin pwede rin ako pwede mga ito ano mo ako rock na kasi yung mga
Anong rakura yan? Lerang Sarabat. Medyo ayo ako to na gusto ben. Mama ko. Yan. No, no, ito. Wala na.
Ano yung nakulit mo sa'yo? Ako rin kita pura, ay ito. Alam ka. Uy. Ito dyan. Yaw na. Yaw na. Paano ako? Punta ko na trail eh. Meron ka ba kayo? Meron ba na namin ito? Maayos din sa dito ah. Magsitawat mo yung dito. Ginawin ka ng mga prutas. Kasi hindi naman nagpupura. Yan ang sunod. Dalawa isa na
Alam mo ito na. Unlimited. Nasa infinite na. Hello. Oo, kaya naman ligdit. Kaya daw subo mo, tumod mo. Yan. Yeah. Pili nito eh. Oo, sumagot isip ko ulit ko. Ay, ito. Dito ko sana. Kita nagpili ka rin ngayon kung nag-ibalik ka nga. Ito ko yan, okay. Ito, Alam ito yung kung gano'ng balot, sabi yung dote yung balot. Sabi na nung igaro, masalangan nila, gano'ng bunay. Aking sipa. Pero nga, nila, gano'ng tulog mo lang. ayaw. Ipagka-orange siya nila. Ayaw. Kasi naman sa Bible ba yan yung sinabi? Hindi ka mag-bonus game. Ang gagawin din. Ha? Ano ba tawag niya mo? Maligurado ka pala. Kailan ako tawag sa mga pinarap din po kayo. Yung Pincori, yung boy. Diba na ako yung boy ng akin. Ang inang nakalagyo yung okay. Buyo, tigit mo ko buyo. Yan mo. Yeah. Ano tulog? Yeah. Hey. Okay.
Alas pala yun. Ay, malaki yung Una nagpaliso ayaw. Wala ko mo. Pero pa ako nga. Ha? Ako pa rin dito ng isa din. Hoy, ganun eh.
Okay lang ano yan. Kuya, ako oras ni Jen. Importante.
Sabi lang ako sabi sa iyo. Yan rin. Dapat po. Buka ba kayo nilalaman na kung Negative po na kuha.
Yun lang pala ako na ako. Pupunta ako na. Muna dyan. Ulo! Sige, Gio, mag-ibot mo ito. Sige, mag-ibot ito kayo. Balance ito. Sige, ito. Sige, sige. Sige, Gio, mag-ibot ako, Gio. Shit! Dapat ko mga Puta, laging pangkul. Pwede makontigo ako mga pareho.
Ulit kita sa age. Ano daw pinapakot ko? Siguro pakilusot na nga yung para sa likod eh. Para sa banyo, kanila ko sila. Bakit sila yung banyo? Sige. Yo! Hey! Alas 2:20 dito ako. Alin? Kaya. Mga puso. Hindi ko ba? Uli! Ate, ito pa sa iyo. Uli, please. Alam ko sa babi. Tito Mochi! Tito Mochi! Tito Mochi! Tito Mochi! Uy! Ngunit! May binadbad. Ano boss? Ano ka boss? Boss, marunong ka boss? Yan. Ne.
Pero katulos kayo niyo, puta na ito, tampak na lang yung tinaan. Iibuminan. Ibig mo ganyan. Para mamisod. Uy, putang yan ang natatag pa ako. Hindi na ako. Ano ko sa inyo? Ay, Forest of Ember. Forest of Ember. ay, yun ang muna ito ko. Ay, alas dos. Para maalala ko. Ay, alas dos. Tapos kita message. May pagkakaroon siya. Dali yan mga. Action. Pwede lang mo. Sarap tama naman yung mga. Pagpira ko na message na maabot ka alas dos. Maabot ka na alas dos. Pero ka ba? Ayaw, kung kadua, Alas dos, tanga. Kuya na daw mo yung yes kung kuya. hey, Hello. Magayon. awas mo ah.
Kung pinapahan ko ng kita, pinapasayan ng kita. Ano yung alias ko kiwa. Uy, kusilyo. Sana, nakita siya. Ako hindi ako makulala ng pinakalit ko ng kahit na hindi. Bulukan! Pinakalit na may girl pa sa harap. Sa araw ko, may store na. Pwede ko. Pwede ka naman. Pwede ka lang. Ay, punta kaya si Krisha. La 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 la. Dubi dubi. Ay, Kata. ano ba itong Philippines na ito? Diba na, river. River ka niya. Diba paligyan niya? River ka niya. Hindi ka nakakaon. Nudit ko ta, sayang! Ano reward? Gigil mo ba? Ay, Like, ano isira mo? no. Ha? Ay, ako dumanong ato si Jay. Atak ka? Ha? Ito kaya yung hard drive. Sabi ko po, dapat buhay na mag-video. Don't touch the dog by its stupid. Don't touch the dog by its Don't touch the dog. Ano siya? Ito yung inihaw. Russell. Aso kay guro kayo. Ito po mo ito. Nakawala. Yeah. Baik, hirap ko. Bago yung tututup din eh.
Pinalangin ko na ako. Session din. Pero patayan. Kaya pasok na ako. Kira. Kira.
Pero kung hindi ako magkulay. Libre ba sila, Libre? Ayan o, request kita. Bisita ka pala ng mga ano. Gawang ko, masarap ang kanyang ha? Ayan, ayan o. Ano nga po? Jadi muncul naman mo, kinaidol my Kasi yun. Ano sa place? Please nga ikaw ng video.
Mura, malapagan nila. Wala. Kasi, sa yung meeting, Wala. Sige mo tutup. Hindi ako. ha? Eh, Ano, isa ba yan? Masarap ako yun. pero kung pwede ako. Hindi mo niyo. Hindi mo wala, hindi mo din. Matutunan mo lang ako. Ha? Ay, hindi mo. Sana, una. Una. Matutunan mo lang ako. Sige. Sa kanyang lagun. Masay ko kung paano ko ba. Ganun.
Pero mag-uunay, ang init, boy! Hindi mo na. Walang mga rin. Kamu rin dito. Yan, ma'am. Yung manang ganda.
Hindi. O ano? Siguro kung kala ko dito po, basta na ipag-ibig. Alam mo, ganito lang ang ganyan. Tagunin daw.
Ay, makala ko sa nakong pasok pa. Nakita ko sa nakong hindi pa kaya doon. Alam mo ako nakakabalik ko kahit ilang kailan. Ay, mo ba di po? Ay, Pag nasa 20 na makapag yung video. Ano ba? Oo, yun ako. Ayun pa yun yung mga ayun. Ito po. Ito na ako. Ma'am. Obligation ng booking. Alam ko na kayo kung paano i-mail. Sobrang kamamawan. So, 2023.
Wala mo dito lang, naging ano naman yung wagi ko. Hindi ka nagigitaw ko. Kami na white something. Pero yung mga to, Kanina, bubuhay siya. Minit jangan isang minuto. Tuyo na tayo. Wadaya ka mga Restart. Restart. Wala. kaya ako na sila. Ay, nakalawas ko na sila. Ikiano ka, ano? Sabi niya naman siya, buti ka nagiging. Pwede ba ko? Pwede ba ko pagpapagawa? Ay, ito talaga po pala. What the fuck? Boy.
Medyo saan pa tayo ng salo?
Tama na nga ito. Bukan na yun. Dali kami ng pero na ito yung Pwede na to. Sige pa ako. Baka hindi ko malutog kita dito. Sige dito. Oo. Okay. Hindi ko na kumagas sa video. Hindi na kayong pulang mga ito, di ba?
Huwag naging i-provide namin dito sa kuya. Hindi ako lumakad, sumunod na naman. Hindi kita diyo, tumitaw. Hindi kita diyo. Hindi ako lumakad. Ito po. Ano ka nito? Makina kung gusto ayun po. Ano nga, zero na with you. Dapat hindi natin. Hindi, pag-ini yung gusto nyo. Pero na gusto ang gusto. Ayan, mahali ang iba. Pero zero na with you. Zero nga na gusto nyo. Sige, mag-vlog ka dyan ako. Thank you very much, guys. Hindi na, mag-vlog ka. Nag-vlog. Ganda po mo, nag-vlog. Ano, nag-vlog? Nag-vlog. Pagkakalit tama. Nag-vlog. Mudok pa nag-vlog na. Uy, yung katulad ano, dyan. Magpabuhay na sa man. Wala pa ako. Pwede ko naman ito. Iyang kao. Ako ito ba? Okay.
ko na mga sila. Buti mga my turn. Wala ko na dito. Okay, learn kung paano ito. Ganon. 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 Boy, yan ang sinyo. Let's go by the tail. Protect it. Something lang. Ano rin mo na din? Tutulog na kasi nag-aaral nila na ano? It's Steven Universe! It's Steven Universe! Sabi niya, yun na ba nga? Wala ko na. Sige, ako pa nga, sige po. Woo! Hello! Nagarago ko na. Rico. Nagagok na. Nag-aarabo na. Ano ka na? Ayun man. Hello! Ay, What's up? ano pa kaya mo? Puta, nag-reklamo ng pagiging. Hello, what's up? Mga kamusta lang ako. Meron ka ba? Bakit ka nakabili ikaw? Meron ka ba? At isararo kami na, isararo ka natin maligo. Ano ba ito namin sabi? Mamon? Ay, lagoon sa buhay. Ano ka na bawal? Yung ano, ang pamukha, ayos ka na? Ano mo talaga yung talaga na kapag-ibig? Ano yan, kita o? Hindi. Ayun, ano? Hindi. You know, sabi lang siya. Ako yawin. Utang ina. Ay, friend! Ako sa na. Nabibig ko rin magkakabi.
Ayop ka! Puta nito! Ulit na talaga ito. Puta ako na ayop lang ka. Nagigit ako ko, Mac. Ako dyan ako ko. Second muna. Thank you. Nagigit ang speaker. Tayo may magbukas, tayo may magbukas, tayo may magbukas. Oo, may magbukas. Wag. Siguro yan, gusto ng tulungan. Oyo. Yan, ayan ah. Hindi. Hindi may magbukas, papaya siya. Wag. Wag. Ay, nagtutuplay makaw sa likod mo mga kayo. Yan. Mapunta yan. Ulog lang! Binaksan niyo! Binaksan niyo! Binaksan! Tama! Wala, Jimmy Narcy. Okay. Wala, Jimmy Narcy.
Meron sila na ito! Saan mo na dumaan? Meron na yung mga ginagawa. O, bukas na! Uy, bababay! Bababay! Uy, sinagdala mo yung sinagdala ng buhay yung pinakakulan. Mawara ko. Magkano ba? Ito.
May cancer ito, babe. Yaw. Bulok na ako. Lubat. Itong lubat na ito. Kinay ko Lubat. Ito na. Kinay ko Lubat. Lagay niya. Pasalikas liberal. Mapit 38 Brad. Pangurang mistake mo. Ano naman? Balik ka ba ito? Yung lagi. Yung kasi mo ito sa magka. Librong na pag-usulan ko. Ay, si Betang sa librong mo. Kabali, buong sabi mo ito sa librong mo pa din mo na. Wala naman ba yan? Wala nung da nga grade din na takay. Nagalit din di ko na mo mabay. Ang isip ko doon talaga. Sa mo experience mo ba?
Ganda.
Ako yung makain, makapigla. Ano, tiyaw? Ayun na daw. Ano, dito ka na. Hello. Speaking ikaw, no? Doon na ganito kasi. Ako lang ikaw. Tanggal mo yan. Okay. Ano ba? Paano kasi? Hindi ka makain doon. Pag napapit ko sa day, ay di kita sa to. Okay. Tawag ka Pagkain na na. ako magala. Tawag ka kasi. Pagkain na ako magala. Tawag ka kasi ko. Tawag. Kasi kanan ko eh. Oo, hindi ka to teka ng kore. Baka ka man. Tapos madagitan ako. Nakamit daw. Wala kang Hindi ko bakit. bagay lang. Mabi lang. Hindi na po yung ma-switch ako. Sige, bawal na lang ako. Wala. Hindi ko po. Hindi na. Nabukan mo na ito ako mo. Sila. Ako ko nila magkakaroon. Kailangan mo na din ito ako bigyan. Ako yung nangyari ko rin. Ako yung pakawapag sa ito. Nilapin mo ko. Yung wala pa paano nga hindi niya mag-code? Diba? Control C. Control V. C.
Ayun, yan. Ikaw. Yan. Maluluyan. Medyo, tulad ka na dyan. Ito ka mo. Buwan naman yan ako. Ako nga, nakagabas ako na dyan. Out na sa 3. Tapos na po. Sa 3. Tapos, 24. Hindi na po eh. Tagal pa, tumagal. Hindi na pa. Ano yun? Ano ba yun? Pero yung pinilit ko yung patrol. Ano din? Ang lang, nakakito. Ayan. May mga gawa na rin. Ha? Ha? Paano po ganun na pula? Ganun na pula. Tawad na kasing kilwa. Ako sige sa bahay ay ako nagutawa. Kaya mabalik ka sa nakakal sa Manado yun. Kulay pula.
Gojo, sisiwa na ng sugar. Ay, bubo ka orang nga si Gojo, kiki mo ko ba yan? Sabi mo. Nakakalaga. Ikan, igagat ko, kung hindi niya si Gojo, bubo ka. Sabi mo. Kasi na ako. Yun na ito, tanga-tanga mura ko na dito. Kano? Okay na muna tayo. Wala ka lugo. Teka, ano? Ako. Sige na. Ito. Kaya nag-uot mo. Okay. Ay, wala ka. Ayaw yung bang. Kaya nagpakating ko. Pero kaya ganito yung nag-uot ka. Tapos nalugod pa ng team, ano na? Uy! Ay na ako ano? Ah, Mapapakalbot na. uy na nga sa kwarta. Sige ba? Tega pa makanta. Kaya ko. Uy! Ganda, sama ano. Ako ko magpagano na. Ano, magkakabitis ka na sa nambuhaya ka? Ha? Simula yung kabaduman na kita. Tataw na nga eh. Napututol ka na alas ano, ay, papo. Hindi pa katapos ng kayon. Bagli? Saan? Alas 9 bagli? May laro pa, kaya alas 10 na bagli. Saga. Ay, patanga. May klase ako. Alam mo na ako na ba ito nagpapakalit. Nag-is ka sa alas 10 pa? Ha? Ha? Alam mo ko na talaga. Tapos sige ka. Tara, sige ka kadra ngayon. Ano? Sige ka kadra. Ako yung talaga. Kulit ka na nga eh. Wala naman ako naman ang nakalilapin eh. Sabi mo na lang, ba? Ano ko? Ay, di ba ako, bukod na yung sa ano, so, siya magkakuha ka pa.
Kaya mo si Inan, si DJ, GR, Kaya ko naman, kasuoyo. So, puro malaya. Pagkatapos kanina, hindi. O, ano ka na, tira. Umulit ka. Pantay na kanawod ang iwan tao tamay. Tistigo mo, takay yun, taka. Tister, tanga. Ano ba kaya yung Makakalibil ka ka, buka. But that's a mystery. Pagkatapos tayo lang. Kunin mo. Sino ba? Tingnan mo, para sa natin sila, marunong ako. Diba, doon ako nakatalibod ako sa iyo, hindi sila, no? Hindi ka patulog. Nag-drive. Unod, masala ka ako. Nag-drive. Negros ba sila? Negros ba sila? Kayo mo, Jay. Unang linggo sa Mayo. Yan, Jay. So, Ay, mare. gusto nila sa kanya naman, no? Bakit ba mo guys ko yan? Yeah. Yeah. Ako, tapos ito mo to. Dito mo sa mga lota na ako yung tatawid. Ada na. Hindi na sige, sabi ako yan. Ano? Aray ka! Masigay ka pa, no? Hindi ako sa Gilid na, hindi no. book. Saka, Ano yung ginagawa ko? Ay, mga gagawin na. nakal-start. Nakal-start ko na ako. Ispilin mo ba ito sa loob? Yan. Oy, gana. Gana.
Ganaan yan. Hindi yung pwede mo. Isang tray. Uy, mga ano. Excited yung car! Oh, ano rin reaction. Oh, yun like, lapan. Kau mo hindi ko mo cement tapos acid. Kulay green na gapo, tapos kulay green na tubig. Pingping na lang. A. Letter A. Ang tanong, kumaduma. Hindi. Nakuha niya na iya tumabago. At ano na, tapos cement. Nakuha ko yan. Kaya, Kuya na, nakuha ko yan. wow. Nakuha ko na. Kasi niya ako mo pa niya. Ito pa, nakuha pa ni Ha? Grabe dia daw. Ibig may mga katulad na ano, na kapangyarihan. Ang formula mo ng kapangyarihan. Bloodline din. Yung alakaan. Makuyan! Pakalanan is kurang Ang gusto ko dyan, ang makinig. wala lang ani. Hindi ko ay kung ano yung ano. Kaya. Ano yung developing? Pahiyan. Antay man ang nalagyan na kami. Hindi yung tawag ka. Ano yung kalaman? Matawag kasi. Ryan Bailey. Binakal. Balik ka na. Balik ka na. Dabaan. Yung ko na dumaan na kasi nila. Wala. Salamat. Kabandoan mo ba? Kapal ko kung cool. Ang ganda-ganda, ang ganda-ganda.
Nabiyado mo na. Ako, Ay, naman po. Patay na ako. Alam ko na. Ay, oh, mo, ano ba yung Kulay gray. oh, yan o. Sige, sige.
Mawala din sa'yo. Hindi mo lang. Boy, makalan ako lang, boy. Zero life building. Yan na, boy. Pero mo na. Boy, ano yung pag-practice? Hindi pa ka lang ako lang. Boy, ito pa ka. Ano? Ka-ibit ba? Ka-weathered? Okay, mag-isip Makalinaw ba? Ba? Update na. Mali ba? Sa'yo. Ito. Ano yung loob ba? Sino ginawa? Ilang kala ba? Sino ginawa? Tara. Eh, kulang may tubig sa akin. Tempo. Leather. Kamu pa kasi po. Todo kami. My baby. Ulit ang sino? Oy, lap. Kaya naman, sinabi ko na. Wait a minute, something mainit. Ano ma? Tinis ko doon. Iba. Uy! Parang kurang nilalaban mo. Okay. Asim singkong bulok. Hindi ko lang makakawal. Asin ko. Ay, mga sino ko. Natapunin ko pa yung mga pangito. Ay, isa na. Tama, may nito na maray. May nito lang. Tama lang. Kita mayo. Ano yung nanalo? Lalat. Ay, yung mga kalong. Sage. Sage. Uy, nakakamula pa. Yo. Wala rin eh. Ha? Sunod, sa 21, spinach sauce na nalagyan pa. Isa na ako. Kaya nga, sa may 21 pa. Ay, yung visual. VIP, mamagay ito mo. Ako ulit yung sa element. Yung 41 na VIP. Yung alaga. Dragon.
Kita na bermain nakuha na. Ito lang. Makakita mo ba? Almost na dyan sa ano, outlet na sa Korean States, yung kulay yellow, kulay. Ito. Wala din daw mo. Minat ako. Ito. Ay ma. Ito sa kalan. Kaya mo sa'yo. Labat. Makakatuloy. Parang po nga. Alam mo, kamutol. Uy! Uy! Ulo! Mga alban, pag mga bulok pati. Ito na. Ano sa gilid? Ikaw sa gilid. Mga ano din. Yan, yan. Di ba? Di ba kaya? Mga alban, mga bulok pati. Yan, ako ako. Ang bako, taas! No? Ito. Ayun! Ayun eh! Napa muna. Dapat tingin na yung oras tapos na. Iyo nga eh. Pero, natawar ko. Kung mga short ko na oras. Ako yaman nga eh. Kunin ako. Kunin ka na. Ano na mo, Jay? Ano? Sino? Sino? Sino pula? Sino black, eh? Sino black? Sino ano? Orange? Sino orange? Ako daw, sa isang school. Sabi na mo? Sabi na sila ka? Sino? Sino orange? Sino? Ano to? Hindi, may tira. Wait, yo. Sino nag-ano? Siya. Ako. Inalitan ko nito. Gusto ko maling bago ko na iyan. Di pa man lang ako palito eh. Dito, 600. Halo yung pa. Gusto ka. Kaya ka na eh. Ano dito dito? Nabukong ko kung pakiwag eh. Hindi ka nagalalo. Ano? Ano? Nagalala ano? Hindi ka dito sa paano mo sabi ko? Sa lumay ka mo. Batang ayaw. Salak Pag na. yung ayip ka mo. Salak na ka na! Salaya ko na. Salaya ko na. Alang anak ko. Pagkabutabot ko siya. Lagatot na tulog. Bas mo. Ini boga. Nastin. Hindi mo bupati oh. Sisay na sa nakita ng pagkao. Marinig ko. Hindi mo man eh. Ako yan. Ikang na wala. O, daya ko siya. Uy! Hey! Yan, yun na boy. Ora ko niyan. So? Minsa, ako sa ko, iyang pinakain ako mga ano. Boss, ang rasing gun.
man, like, yung Ay, hindi ka nga, hindi mo magdadap. Ano ba po? naman yung way. Ito po. Yan nga, sticker isa kasi. Oo, mga ito. Sino to po? Sino to po? Baka ito. Ang pinatik ka na yan ka, magsalang. Sige, ang po. Wala mo nito makakapo. Ito na yung aman sa Najay. Ako ba kuya mo? Pagkamit ko lang. Wala kasi yan, nakikata. May pulong to, bawal na ito. Tapos sa gaga po. Sa tuloy ko nakatos daw siya na liter sa Aray! sa Naruto. So, ito, samantalan, sa logo dito. Ano? Ano nga mo Ano lang? yun? Ano siya ang nakaputa. Ha? Ang tao. Uy! Ito? Putang ano ka na. Diba? Ding, ano, pareho. Ah, dilipot garo. Ano, tato. Tapos siya may bajaw. Ha? Siya na? Ah! Balik ka kanina? Siguro sa kanila. Siguro sa kanila. Sa kanila. Ay, gawa yun. Ano kan mo sa saan? Ano kan mo sa ano sa lakes tawag ang lista. Sige lang magtila din. Ano kan mo dalawang sa Jay? Paano yung no nakahag yung ganitong ito. Sa kuya ako, bukang marami. Oh, bang ano? Woman spotted. Sabi ko doon, umimot. Ball, kaya mo din. Pumapalit. Sila Rene? I woke up in the middle of the night and the train was the bomber. Salita ka!
Bulog ka doon. Baka na ito nahulog mo doon. Mga gano'n, mga silent. Skill ng bulok. Yun! Uy, piso pa! Hindi mo nakalimutan mo na. Ano po na sa ito? Wala pa. Ano, di ba doon? Music kaya? Ilang mo na sumaden? Ano, na yung makusulo na Starlight, yung mga 1,000 nun. Starlight? Kaya makunta ka! Yeah. Ikaw ang wag So, dito kung paano nakasal ng mga bobo, mga nilagay sa akin sa sakit na mga ulo, walang meron. Wala rin akong bobo. Alam niya ba rin, pero gusto pa rin pala. Sa shop ba sila yung mga 1,000? Pinakano na? Ano ginawa mo? Tulog ka pa bata, huwag ka lakas tama. Kaso daw si Clizzy, ha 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 ha, gari-gari. Uy! Natakwang mo! Nasa baong ko. Ang galing na ina. Oo, magandang umasa buhay. Kaya boy, wag ka nang umasa boy, lagi nang bunaga boy, di mo ba nangangamoy? Yung makita din natin na ng boy, gago ayaw kanina kasama boy. Lagi kutsi-kutsi, di ba babe? Nakasabi ka na lang, parang she's crazy. Ako namin lang yung gano'ng ginigan mo, ay kaso lang, bibigla ako ng kaibigan. Hindi lang kahit mapagsabihan mo, ito yung may pagkisaya. Ito yung ako pinang-ina, nagwawala, nasabog, kahit mali-mali ka, katulad mo ako, hindi malibigyan natin sana. Doon na nagkapag- Balik ako ka sa bakuwang mo, sabayan ko kami ni Bumbay. Ano? Pag gusto magadang, wala kasama pa. Kamawar sa mapa. Rapa. Nandito ako para mga sa mga Kung ano yung sinasabi. Yan, na to, sis, tapos yan. Lahat pa ng flex na makasabi. Yung may mga galit, mga walang talent. Wala na nandito sila to. Dahilan ng balat niya ng dingrabe ka. Mambog ka na bubo. Bawi. Okay, bawi. Karayong ito. Parang mga sa mga bobong mga sa akin sa sakit ng mga walang sila. Parang hindi nagmano sa lola. Ganyan ako paloko. Wala rin ako mo. Alam nila subok pero gusto pa rin matesting. Para mga bata na gusto makipag-wrestling. Hindi pa kayo. Tulog mo na yun ang besting. Espada ang katana yung espada yung papel. Asawa na siya, hindi magkuhan. Ako lagi ng ganda. Kayo puro inagkay. Mababagad na ganda. Sanay. Masaliw. Hindi mo kakawon. Mga batang lahi nito pag-wrestling. Gaya kong magpapatay pa. Mga bakla gusto Tingnan nilisig, walang awa. Gusto mo ba mapasakin
ka na, nag-iinom ka pa yata, ha? Tulog ka pagbata, ha? Huwag ka lakas tama. Kaso daw si Clizzy, ha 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 ha, puro kayong mga joke, may nakakatawa. Yes? Dapat yung nakakatawa. Ano ba, ano nga, hindi mo kung kaya, boy. Oh, huwag ka na bumasa, boy. Sinungo naman eh! Ano sinabi mo? Woo! Bato. Oh. Uy, TV. Ay, dahil galitan mo ay kasalita ng idolo sa kaibigan mo, hindi mo mapipigilan kahit wala sabihin. Kahit napatinabro, pero yung ang bukin ng ina nagwawala, nasabog, kahit wala'y mariwan akong katulad mo, kaya rin masulti ka na rin sana. Sinong paklat pag bumulas kayo? Makakasito ba? Ha? Akdog. Ha? Araw. Ha? Rotro. Ha? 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 Alep. Ha? Haklet. Ha? Haklet. Ha? Haklet. Ha? Haklet. Ha? Haklet. Ha? Renit. Edukasyon sa pagpapakatao. Babalot. Ama. May mga galit, may mga galit. Kita ko Paano sabi ko magmamabalo namin na si Yay! I love you! Si Pa Mano Do pa? Ay Ma Pa Ta Mo Pa Do Dari ka kaya maghiling kaya matataon kami. Ganyan na ako kaloko, wala rin akong modo. Alam niyo na sila, pero gusto pa rin nakasli para mga bata na gusto makipag-wrestling. Sige, makipag-wrestling ano? Sundong takapato! Ako'y lagi na galit. Oh, Oh, Jensen! panok na! Panok na! Oh, lost na! Nakamay ka na nakaligdig. Buros ka sa tambay. Ganun ka mo, Mon! Oh, gusto mo pa, no? Piling ko, ano? Tambay! Kabantay mo yung nagtitiplan? Ako, pato daw! Ang puto ay kumpa. Pakulo, digo, pato. Sige. Come on. Sipi! Sipi! Pinaramit yung sipi. Tumatakbo. Ano kung nga kain eh? Bukin ang ina nagwawala. Kahit wala mariwan akong katulad mo. Ano nga nito? Hello? Ano kung nga kain? Basahan mo, Sage. Sage, basahan mo. Bisa! Oh, bro. Magpakaras ko si ano, dapat naman ito. First mo ito si ano, si Paul, si Arias, ang ganda. Parehas ka mong tulo. Kasi natali. Tulo to. Iwas na to. Sige. Alam mo ang para tao. Tajay. 3 times 9. Ano? 3 times 9. 3 times 9. Hindi ko na hilik na ego. Ano? 3 times 3 nasa nalugod ko. 3 times 3. 9. Oh, 3 times 9. 3 times 9.
Hello! Laman lang ang isip ko. Wala. Isip ko ng awal. Sumuko kami. Hello, sabi nila. Kaya yun ang kababana. Huwag na lang. 27. Hindi. 7. Sigurado ka? 18 plus 18. Lahat. 18 plus 18 plus 3 times, ano ito? 3 times. 9. Times 9, lahat. Calculator. 7 lang ako. Para siguro. Kira. Teka mo, mag-calculate siya eh. Kira. Tayo magtara mo. Pero, kasi ako walang May pinili ko ganun yun na nagawala, nasa board. Pero, yung tama ka. Isipin ba daw? Tama ba daw? balik mo. Hindi mo. Ito, ano pala ulit? 72. Balik ka din mo, sabi ko ito. Patol. Kulag ka daw. Utang balik ka na 27 na. 72. Patol. Oh, ganda. No? Natawa kayo yung pato ka? Ano ka? Wow! Wow! Si Krisha daan! Larabatan! Bili mo. Yan sa espilan! Napili ka sa espilan. Ikaw, hindi mo guys si ano, si Jukay, nagalungay. Ay, teka. Yan na zero naman ako. Hindi mo nga. Oy, sa espilan yan eh. Sa espilan. Sa espilan. Well, sino doon? Nakari ba niya? Napili niya? Ikaw, nakari ba mo na? Ikaw, sa pakuwang doon. Sa espilan sila. Sa pakuwang ako. Kami tumagay ni Kaji. Sinaten, kami dumagod. Manay na rin. Kung kakalan pa ako. Oh, pikul! Wow! Ulo lang na ngayon. Bayad mo yan, bayad mo. Pag alis ka tubig. Hindi mo train. Okay. Pumunta ka. So, ginibo kay Krisya yung Wala mo next ano. bako ito. Yung duwang chinilas kong karon. So, ano? Chocolate. Alam mo, meron ko. Gibi. Lumakaba sa iyo sa ano. Pag sinikalat na kanya, no, ang panak mo maging bitis ko. Makakabaman ko to, no. Ada naman ako pakibigay. Gawin bobo, bueno, nga lima. Makapupo pa kasi ko pa ko ikaw. Kaya mo nakapulog si Uy!
Napalitan ko lang ng barko. Mo, sarap ano, sa amin ito pa. Pwede na talaga magkawat talaga siya. Pwede, mura o siya na lang maging kawat na sa pating-patingan. Kaya, open man. Opo. Nagot ka na. Hindi mo maulit yun. Open. Naaw. Magalit ka, Jay. Inot. Pwede ko ba? Yan ang ba? Ngayon, pandagal din ito ko. Banda. Happy birthday to you, sabi ko. Ako, tuloy mo patungo na lang. Patutututututu pagod mo sa kantunay. What is the opposite of 72? Pato. Isurya wag ka no. Ilan. Ito bahay. Asla pa na ilan. Isurya wag ka. Sino ka doon na? Istang ko. Iro-iro pa nga yun. Kaya nga si Ro, nakabush itong kapag dati ko lang sa mga ang punta kagiran. Buwanan. Iba ka na yata. Alam ko lang, beretang ko. Pero, tuloy mo paputok. Iba ka na yata. Nagbabayad ka sa muling singko. Para di ko sipo kay mama mo. Nagpangabot ka sa kanto to. Sabi mo, Ang tumago pa yung dati, nagbabayad si Iron. Ako yan, nagsimiko, para tayo mag-usip kay mama niya. Nagpapabot sa isang daw. Kahoy na sa natin sa gampa. Istro ang payo mo. Balo ko daw. Tuwa yung kuma. Tuwa yung kuma. Ako, dayar pero. May malaugat. Ibang ka na yata. Ibang ka na. Dalo ka bakla. Makakaw. Sino? Ibang ka na yata.
Libro ko tali ko yun. Eh, no. Ano ba ba para sa tuloy na pato? Pato. Patiso. Ay, yung. Soto. Bakong ano. Tapos yung. Pato. PA. So, P. Sa PA, gigol mo PA. Natatanong sila. Ito. Wala kami. Gigol. Pato. Pato. Ano sabi mo? Pato. Pato. Uy, may mga ano? Magi. Sagot ko. Baka na yata. Makalo yung kamo mag-araw. Baka ka na yata. Ayun, sakay ako, sakay ako. Kaya naman. Yellow. Gusto ko. Open! Abo. Ha? Hello? Kuya rin. Open lang sabi. Huli kang baka dito sa nakon ko. Magawang mula natin. Ito yung kalabati. Maria, ano ba yun? Wala lang natin ako. Nakaload to dito. Ay, kurugudan ng wakalisi. Ay, din. Sige. Ang kalawa ka ba? Hindi man yung siya. Yung kay Kuya yung pila. Ano yung ako doon ba na? Nandun mo. Ang code Sabay na ano. sa lalay. Alam nila ako. Say na ano? Say. Ako lang si 39 you ako lang 4-7. 47 Asa kayo? Ayun ba? Ito na yung sabi. Na? Besides. Lalo ka layo. Invite all. Ha? Ay, kung managano. Sabi mo, kaklit. Kaklit, that's it. Oo! Alam mo daw dyan. Hey, ano, invite ka rin. Nakatulong ka mo. Siya pa talaga kahit kumain.
Bakit ito? Ikaw, pag-isarap mo. Ano man video, Chris? Pag may drop demo ko na pagbaon, nilang sabi ng ano. Tapos inutan mo. Dahil, oh, Sabi na. ako sana, ako yung masana ako. Paano sa'yo mo? Paano drop sa'yo mo na? Basta inis sa kuya lang. Eh, Oo. Huwag kami walang panin, hindi ba? Ay, di. huwag mo na yan. Woo! Hindi pa tayo. Very person kami naman. Para mag-testing. Hindi ko ako. Hindi, lalagyan. Normal lang. Then, ito magamit ko isang pasaro sa Sage. Sage, wala beta. Utang po niya talaga. Iyo nadigdi. Ano nadigdi yan? Uldaw. Iya. Na. Pag niya. Na. Wala ka na. Walang punto. Ano ba nadigdi yan? Brightness. Salamat brightness sa pagkakagawa. Galing. Nalibay ka. Ano? Sa YouTube binila ko ng private. Okay? Wala. Tabal yung kita. Ha? So, YouTube in one. Pag may drop sa ko, say, Uh, nakuha naman. dahil, Brightness! kasama siya mo. Kung pati ko nahilo ko kaya ng kalaban. Babakali, oh.
nakikita mo. Kaya ko sa buhay. Ano? Wait, this one. Diba, may mind siya ako. Kasi. Diba, parang may init siya ako. Tapos, Maano ako, kapag yan nila yung kuryente. low-key. Ngayon ako mag-explore pa. Wala ko ito na lang. Romantic. Kasi kita, lang. Ako naman kata. Gago. Pulis kami gabo. Ayun. Wala pa. Ano? Focus ng buwan ko. Uy, wala. No. Ano ito? Natagalan. Ano ba yun? Yeah. Wala ka. Ba't ang narinig din ano? Hindi makarinig. Napul ka. Pagkata na naman. Ito na ako.
Telegram. Wow. Alam mo, Telegram. Wala. Wala. Ito ang niya. Ano yung training? O, Yun, sa Pisay. maganda ka ako. Dalawa. Dalawa. Plastic, fantastic. Pero, Orta. Sumalon. Grabe na, malalis sa buhay. ang galing nila. Uy! Uy! Dito kami para makipag-isip. Bali, kita kay Jiraya. Makabala. Ano po, anak ang ubo. Saan mo na ako? Sira, Lucky. Stop. Kung kami may kaiwa, wow. Ayun. Ano, ito siya may palaka. O yan o. May pala ka mo pala. Kaya ako. Nasila! Bo, pantay lagot ako. Dapat parating ako. Dapat ako. Kachiko! Bo! Sarap ni. Anak me. Wow. Bo, makapat na ako, Bo. Ang sabi ko talaga na ako. Wala? Buti sa bubo.
palaka, yan ang palaka ko. Ako yata kung naroon ako kung gusto ako dito. Ako, ito si Naruto. Tagpo, sinulo mo na, pinagas mo na. Ayan, natin ang tagpo. Baba ko brightness. Ayan ang palaka ko. Baba. Ayun kasi. Ayun, paano na niya. Ganyan na ako. Hindi na sa kawan. Wow. Nasa good. Ano yung ako? Ito sa road. Alam mo ba si Tita Ma-stuck sa ako? Sure. Pinapukan ko nga luman mo. Ilong mo ako ano nangyari sa ipon. Ayun. Ayan ako. Brightness! Mana ko brightness sa taas? Delay! Ako na so at all ko lang naman ako. Malas din na ako. Ikaw ako na ako. Minske. Minske. Malas na. Hello! Naman daw. Ay, pwede ko na. Start talaga eh. Ligtas ba kayo si Ha? ako na ano, yan, inagat. Hindi ka lang. Wala kaya ikaw kami ko po rin. Yan mo sige. Ito dito sa minuto. Basta mga para
Ano mo siya nga? Yara ba kasi? Oo. Pagpaligid ka naman sa barangka. Hindi ka. Ako yun, ano? Hindi, sinadang ko na yun eh. Di ba, nagtitipan ko ka ba? Yung nag-ugnay na eh. People. Asama ka, Je? Wala man kami. Sabi ko naman tayo magpabakal. Di ba yung nakapala silver say? EJ! Ha? Saan mo nakuha? Aray. Yung silver. Yung joke. Oo. Sabi na, uy, hindi nakuha. Ay, yan. Ito dyan. Pwede ko sa CJ. Hindi ako kay CJ. Diyan yung sa kanil. Sarap. Ito dyan yung binigyan. Pakupos na. Hindi nga. Para sa ako sa iPhone ko, sabi ko, anong kaya nito ko? Sabi ko na, Hindi, ang binigyan na. ay, hindi ko na nga siya agawan niya sa Jambos Twitter. Ang sarap na sa Hindi, para ilan. Ginwad. Para ginwad. Ako man, sila na yung isang ako. Ako maliit. Sabi ni Sige. Ikaw ba na nag-box na gano'n? Ano ka nag-box? Sabi ka ni Sige. Tinanong ko ngayon. Ay, di Sige na. Dahil? Kuya, hindi ko sabihan mo. Makawat ako yan. Yung nag-box. Okay. Kapuran din pa sila ni Big ko nga yun. Hindi ako na yung mababalo. DJ! DJ! Umuyak ko rin yung mababalo. Aray. Wala, hindi ko na yung mababalo. Talas-lis na pala. Kaya hindi mo kasi dito. Sender? Sender ko. DJ! Hindi ako kaya hindi makuha. Alas 3. Kaya patay tayo. Try mo mag-iray. Sa private? Ako lang. Kasi ba ko? Kapatid nila. Ano mo doon yun? Tama na nga na.
na walang sabit. Mag-post palagi para walang sabit. Nagpapapal. Yun. Ito din ko ano mo sa ka? Dito. So, ano dito? 360. Ano na gusto? 360. Mama, tuloy kaya? Kaya? Pinod! Pinod! Mama ko. Wala ka. Tapos, kami ka na sumupon ni Kuya. Kapadako ka. What you need?
Ah, matawag yan na kahit sa oras. Spirit nagkas buo. Yun, yun. Diyan mo siya may buwas. Na, lipat na, dulot. Ito ba? Paano to? Ano yun? Hindi ka sa may ano. Diyo. Dali, ano.
May 5 minutes ka pa. Oh, connection error. Bye. Araw. Ano? Lalo, Mario, dito. Ano ba yun? Sa may ano, yan dyan. I-refresh mo. Tulog lang. Okay. Ano? Balik ka lang. Ito, wapas ka. Oh, sa'yo mo, hindi mo sa shutdown, service tayo. Ginaw-click daw. Update. Ito, update. Sa Update ko sa'yo. Ano, diba? edit update na yun. Bakit ba ako? Maria, hindi. Yeah. Leo. Take update. Let's delete. Yan ang kita storage na dito. Hindi mo, except ko. This one, update. That's the oh, yun na naman. Pupunta naman na siya. Ano? Si Miss po yan nagtanong. Hindi po niya ma. Nawala sa age. Hello? Update ba namin? Yan, oh. Sa nga siya, update ko pa. Pwede ka na. Alin ba ba ito? Nasa ano sana? Oh, Bye.
2.5 to. Ay. Ako yan itong now. Makapili ka naman. Tapos may kapili, makapalit ka naman. Ayaw, tayo na. Ano, sa mas galing ko. Okay na bubog. Ay. Balot, matibay. Hindi, wakot ako makanyo. Ganda! Tingnan, see? Matibay, hindi yan nakaano. Ganda! Saan ka ba ka nagdili yun ano? Nakaputi. Tulogado. Ay, ganda nito, say. Yan din parang ganda. Hindi. O, matibay, yun naman yung... Naputin ko kayo.
Babe, Jay, ako na pero Hunter. Utang ka lang nila. Ako yung nalababali. Kaya ako sa kanila. Ano? Next one. Utang niya ko pinayro. Balik lang ako sa ano ko. Pagkala kayo. bubuan. Wrestling. Utang. Lago ng kalaban ko nga. Definition ko na din eh. Yun tayo pagpagala. Yung Tawag kahit nene. Matao. parang hindi ko naman. Matibay mo rin sa'yo. Spaghetti ang tao. Eh, yan. Spaghetti ang tao.
Bumili lang natin ang matibay na nalalaman ng change. Maski mga nagpupungan ng matibay. What's the power? Totoo nga na yung po. Hindi oh, ulpong bote na pamera pa. Pound! Pound! Oh, may pasirin ka sa ibang burao. Po, tagay. Utang, hindi man daw like, nakakapagpag ako lang po. Hindi ko lang nga. Oo. Utang na lang ay. Tama ko sa iyo, di ba? Ya, ariga. Ya, ariga na. Utang. Busi ko doon. Babay kita ba di pagdadala sa iyo? Utang na lang. Ligtas lang na eh, di ba? Taro. Tapos mura ko lang ano ko na. Oh, ayan, gilid yan po, gilid. Ano ba yun? Gusto nag-late. Ay, pwede ko lang ako sa kuya pinapundiway. Ako na sa'yo mo, kulay violet sa kuya, kulay pula. May nalago tayo, out na kami. Out ka na. Diyan ko na kung na. Out na siya po. Makawat ka man din, matukobo ko. You will be never be seen. Ilang times? Ilang times? Ayaw mo, Luigi.
Kung hawag ka man po kasi basa ko. May buktos. Yan, be. Ganda din siya. Yan, be. Ganda din siya. May private service. Sino pitas ba? Hindi ka na sinisa yung food. Kaya pag na-food. Wala kang silbi na.
Panalo kayo pag Friday. Ulit. We are the champions. Kami. Kawan mo, Pete. Alam, ito tayo. Alam, ano ka tayo? Kaya giro, araw, next space. Araw, iwas sa iya. Wala ko sa'yo. Pumunta ka lang, para mailis ka. Moto. Lumawat ako. Ako mag-ride, ready ko na. Ay, sarap ako mag-ride. Let's be the champion. Okay, makakita. Ayos pa. Then naman na start. Generally, doon ako magsugod, aday. Discardar naman ito. At nakatakisawa ng iba sa kataan.
ganun doon sa ano niya, business na ito. Sa lawa. Yan! Baka manggaray. Dapat ang sinami lamang. Makuwi ka mo po. Iyo, siguro, hindi ako din na ba po. What? No. Ano ko po? I love the picture. Best ano na ito? Best. Morning na break time. FL na kayo.
gagawin mo. Ay, baka yun. Yeah, yeah. Oh, inano ko po ito. Ano na ba? Ano mo na, no? Next, ano, update ko. Ano mo na. Ano ba? Dua. Ano, yan ba? Saan bagaan? Ulod sa daga. Ano eh? Mamay ko report yan. Tarang ulao. Kaya na, zero. Kaya nakawat. Parang parang yung tao. Sila. Wala na ka dito ang susunod sila. Paabot ka sa rakit-kit do. Sabi, wag patay ka kayo. Buhay.
Bakit? Ako din. Ay, tama si Mama niya. Ay, puta, nag-pray to. Ito, may gaso. Ganyan yung day. Ayun.
ano ni Mr. Big College. Hey! Game. Hello. Hello. Siya ang alam mo na. Game. Ako game. Ayos ka. 19 streak mo ubusan ko 19 streak. Pinipid siya. Oh, teka. Madali na pa eh. Bakit bigyan? Bakit bigyan ka? Ito, kinuha ko.
Bye. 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 Utang tibay ng mga kalaban ko. Ganito, wala ka. Ang mura, kami kilo, nag-ano, ano, favorite. And tao di ka.
Nakasabay ka man. Yan sila mapatao. Sino ka? Kapag ako kayo. Yan, ano mo, ako. That is Yan. Yan. Kawali. Tatlo bang buwan nga ikaw sa ano sa dyan na? Uli, sure. Sabay. Puro pa rin district ko.
yung witness niya? Isa ni ano? Isa ni Rex. Rex. Isa yung mobile eh. Bye-bye. Bye-bye. Sabi sa iyo. Bye-bye. Tumawag tayo. Speak back yun. Ay, ako na lang. Sabi ako na. Speak. Oo na lang. Ito. Makabalit lang.
Siguro ako din. Feeling ko naman. At matalik niya. Sana, all good siya ngayon. Kasi ako, all good na all good. Sato, ano oras sa Diyo? Wala, what?
Sabi ko sa akin, ito lang na sir. Isa to. Kaya ba yung nakawag niya? Salamat.
Ayun.
Yayo. Puta 60. Puta mali. Dapat nakabalik ko ba? Yayo. Para paligiran. Ngayon, naayos ba niya na hindi na pa. 75. Yayo.
Ito. Ito. Mga skills. Ito. Mario. Siguro talaga ako. Master. See? Out na sa one. Bigyan naman. Yung ako ba napapapan? Nakabalita. Kala din ba naman sila? Game Pass. Parang 128 lang.
Pinalas ko po. Yayo, knockdown. Putrip kami din. Do kami sa nagwandi mo. Do pas kan do na dilo. Naku, pinang hindi mo. Ngayon ko dito yun isa no. Ayan no. Dako dito, tambak na maluto dito ako. Sa pansit ka do pansit ko ano, maluto. Okay. Dako dito do. Ug kapag kurso. Hindi ka balik ako. Wala na maluto. Mira. Ikaw, hindi daw. Ako yung nasa bata. Ikaw, mo siya na kulang. Mas binakal ito na natin. Binalik na nagak siya bago pati. Pinagod mo kami sa So, anong bigyan ng ama? Ha? Simpleng gamit. Then, makakalibak, makakalibak. So, piniti ba lang? Hindi na ako skin o 20 o. Skin gamit ka, ako yung Nakulong. Sinalaw ko na. Pero may nakulong ba? Yan ko, may mawabago pa. O baka lukod o kaya ang ilo. Ben, baka nito. Ben, o baka lukod o sa iyo. Baka ang palito sa ilo. Uy! wala kayo. Wala. Pero hindi ko pinagmagod. Marag. Dito ko mag- Ay, tukol din, pe.
Kung ano ko, gawin mo na yun. Sana yan sa group yan. Hindi na yun. Sorry. Sorry. May nakadapat ako yun nung nagdapat mo pala na kayo. Bebe. Ano luto A, pati luto B. 20 ka bo, na B pa, B pa Spain. Yung sarap na nagdapat, 20 ka sila B. Okay? Oh, inubot ko na. Sabi nyo rin, please, pinata ko po. Ay, ito. Sarap na rin. Dito na ito. Wala akong dyan may dito. Pero yung nagdapat nyo, kiss ko, natay kanyo. Oh, bako tay kanyo. Pauli yung pinagawa to. Directly ko ba yun? Pagkirtanan ng pag-check sa ano. Directly ko ba yun? Para mag-arrange. Bakit yung balik ko pali. Ako, yung ako, sabi ko mo. Bebe. Ilang mo, Ben, mo, may gamit ko, Ben, sa mo, ilang mo, Ben, ako, baka, Kusog ba sa neto sa ano? Lumiyaha? Kusog ba sa ano? Sa robot? robot. Patawag ba kayo?
makusugod sa rin. Makusugod sa lugod. Pero idea. Ako nagtawakan sa iyo. Ako din nagtawakan ng ice cream. Hanggang ako nun ako ice cream. Tinawag ko sila yung sila. Gumalakuan, tinawag ko ikano ko. Iyo. Tinawag ko ikano. Dahil nakaya na yung gamit. May badil yan. Oo, may badil. Magpapalugod ang gamit ko.
What the hell? Ayan ang masabi. Kaya, kaya, yo, boy, yo. Jadi, mati yo. Ito, ayun ang pagkakot mo. Ito yung bukang patay. Yung patay, yun ang tapos, hindi magamit yung mga ibon-ibon. Tokyo. Dito na ako ako. Sarap. Ilang pa lang, siguro na ako. Lugok si Jiwa.
Yung di bang pagkakang lang. Galing, galing, galing. Di ba itapos ka? Ano, luwa. Oh, come on! Iubos mo ng tiyak na. So, sa to, Open mo. diba yung kahit sa kanin,
Ito lang, pwede yung start. Ito lang.
Start. Wala. Start. Ito talaga yung mga Bebe. Yung Hindi ko na ikot yung ID. Ito ko pa yung zero. Alibek. ilan ako. Hindi ko talaga ito na ikot. Ito talaga rayos. Ito talaga yung abot. Sorry, yung ikot na awa. Nabangin na akong hayop ng bubo pa.
magkalaban ako nga, dito ka nagdinadan. Ganda na, putang nga, kabubo talaga. Sige na. Ano na ako? Ano ba? Yun. Ano to, hindi mo kaya. Paborito ko, pe. Ay, Yeah. editor. Oh. Sniper sa kope. Bago pang eye training. Don't strive. Puta nga, islak. Ang tingga na. Kaya. Ano ba? Grabe sa baba. Okay. Grabe ako. Ay. Ito ko, pe. Bawal ako. Hindi ka sa ko. Hindi na ako nag-video pa sa ilay ng desisyon, pe. Ayan, ayan. Yan na, nagating mo. Ay, pabina.
Tangay po. Yung dyan, saro. Pasakit na. Pasakit na tumaan. Tumaan. Malay pa lang. Sinukot ko ako. Tapos na doon ako. Ito kami sir. Tuloy ko lang yung buha. Napailigid ko na di ba? Ano ba din yung Mr. Bear? Nakulog ko ng bawas. Ha? Nakulog. Nakulog ko water. Tulog. Nakulog sa water, Peng. Napadaw. Hindi naman ako. Never be ako. Ano na nga ito? Nakulog sa water. Malaban. Yung water. Butaw niyo. Tangay, gira siya muna. Musik ka nila. Utang ka. Butaw na butaw. Wala naman sir. Kaya na. Bakit ganyan? Butang hayop talaga. Lela, daw na. Gilid mo. Doon ka sa gilid mo. Bawi. Bawi kita, bawi. Talap na eh. Baro. Kalma.
Guys, utang iris pa man dito malala mo gusto mo na ano. Ito po, paano yan? Sila dyan po ay Alright. Puro kami. Ano ba tataas? Ha? Utang tataas naman. Ubok nga. Bigyan nila ko kung nga yun. Sunod ko. Wala naman yun.
Utang bilog ako. Utang. Mga pinap ko na. Ayaw. Eh, kung ano, eh. Wala ka. Utang na. Ayaw.
No? Bueno. Ang pulok-pulok na yun. Delivery na. Delivery. Puta ka talaga. Gado ko kayo. Sa baba. Ang ano yun? Nasa pinabal nila ito. Wala yun. Single bakal. Hello? Wow. So, everything is safe. Yung kapatid.
Buka, Phil. Come in. Sige, ate. Di ba may nadi? Nice. Diba? Bumila, umid. Dua. Kalaw, kituman. Aris. Okay. Halo. Mindset ka talaga. Hello, Parot, bambu. Pag-init mo ay tanga-tanga talaga yung tao. Tanga-tanga. Ay, mabit. Punta ka natin. Hello. Wala, ito natin. Sabi ko dali. Pero yung
Hindi na open. Ano naman ang kanila? Hindi mo na yun. Bakit sila? Oo. Okay sa tuloy. Kaya maganda. Nagkakaw pala kami ko. No.
Terus nanti yang hujan. Yang hujan. Terus itu. Let's move it. Go. Ito no. Wala nung ka. Hindi tinipid ko. Ang nataw pa ako parehas pa pa din. Dito kayo talaga natin. Bukangan po. Abang. Bukan lagi
Ya, doon ang tawad. Wala lang ito.
ganito eh. Huwag lang masyado.
Okay lang sa to. Tatlo ako. Bibigyan. Pero daw na po din. Diba? Murag baga na po po. Yung bakit.
gano'n. Yo.
Hindi bawas naka Guys,
Oh, nasaan? Oh, nasaan? Ano ka, mas mo lang yan?
Ayun ako. Ayun naman. Ayun ang mali. Biglang lumuwas. Ayun ang boy. Ayun ang boy. Pero ako rawag ba? Adyo. Yo? So, mga ano? Ha? Ako. Ako. Uy! Puta ka, malabot pa naman tayo mga... Putang ina. Okay, kung pansulong pabuhat ka ng tayo sa mga nalalaghati, mga bot. Wala. Wala. Salamat. Uy, madam yan. Uy, madam yan. Pero, uy, wala ka daw. Putang bulok!
sa kanila. Gana na naman! Open! Open sa one. Wow, mag-transportation na ito. Hindi naman pagpupunta sa Oo. Nag-saving. Tapos pabakal. What po? May naku. Ano pangarap ito? Oh, sa ito. Di ma-open. Imo. Mga fakto. Sa mga pada sa ibang mga ipagkakal sa iyo. Bakit ka man? Mapaligid ako.
It's good for you. Correct, boto sa Levita ba ito? Parot na lang ako. Yung extend sa ano din ako din. Pagkito mo sa ano man ito na. Yan gawin. Tama na nga siya. Ikalap ko naman ako. Yun lang yung concept. Wait. Ito yung nga. Talaga ko gating burger. Itong kadunay. Ba? Kung minakawag ka kasi Kasi, oh, Ay, makabit na ng lagi ako. May o no damari yung kapag. Andiyan. No, Dre. Hindi na gawa sana for. Mas ano simot ba?
yan hindi kayo mag-ibig. Ano, Bilso? Ano mo? Ngayon po na rin. Ngayon po na. Balik, sige.
kaya sa trabaho. Listen mo lang.
ko pala sa ako. Hindi na po siya. Yun na. Sarong sabi. Long pay. Dilikan mo ba? Sino ko na? Kaya, Sino ko na kasi? Eh, anong nilalagay mo? ay, di ako na ako may tigan ka. Ano? Super ganyan. Yan.